Hello mga Beshie! Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat! And this is Beshie Ann TV channel. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. And for today's video mga Beshie ay meron po tayong unboxing. So ito po siya. Tadada! Ayan, from Shopee. Ayan, wow. Ito ay yung in-order ko na ring light. Opo. So, i-open na po natin. I-open na po natin mga Beshie. Sana okay lang siya mga Beshie. Para kinakabahan ko nito. Ilabot yung mabila. Ano daw? So, may in-order din kasi ako na ito. So, mga Beshie, ito na po ang ating ring light. No, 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 no. And so, i-open na po natin siya. Oh, wow! Ito na po siya mga Beshie. Yan. Meron na akong ring light. Oh my God! Wow! No, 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 no. So, ito na po mga Beshie. Ito. Ayan. Pwede mo po siyang maikot-ikot. Ayan po. So, aray. Ito po yung kanyang, yung USB type lang po siya. USB type lang po siya mga Beshie. Hello mga Beshie. So, ito po, ayan. Pwede mo po siyang ganyan. Ayan. Ito yung lagay ng ating cellphone. Tapos, ito po, dito po natin ilalagay. Ito po. Diyan. So, maikot-ikot mo lang din po siya. Ma-adjust mo po siya. So, ilalagay na po muna natin ito. Ayan po. Oh, ayan. Tapos, iikotin na po natin ito. So, ayan po mga Beshie. At saka po ito, ayan, ma-adjust mo rin kung saan mo gusto iharap yung mo, cellphone mo. Opo. Tapos, ito dito natin ilalagay. Ayan po. So, ayan po, meron po siyang butas. Diyan po natin ilalagay. Tapos, ikot-ikot lang din po. Ayan mga Beshie. Tapos, eto,
Depende po sa'yo kung anong gusto mo po. Ayan. Ayan, ganyan, paganyan, or paganyan, or ikaw bahala kung anong gusto mo. Tapos ito, maikot-ikot lang din naman. Ayan. Ayan. Ayan po. At saka mga beshie, eto, maa-adjust mo din po yan. Ayan. Pwede mo siyang matanggal. Ganyan po. Tapos, ito, maikot-ikot mo din kasi tsaka ito ano mo din, ayan. Maikot-ikot mo ito. Ma-adjust mo rin kung pa ganyan. Depende po sa'yo kung ano gusto mo. So, ayan. I-adjust muna natin dito sa taas. And then, ikot-ikot lang mga beshie. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. So, ayan po. Kasi po ito mga beshie, dito natin ilalagay. Ayan. Ganyan po. Ayan. Ikot-ikot lang din. Tsaka mga beshie, i-open na natin ito. Ay, teka lang. Ito pala mga beshie. Ito po mga beshie, USB type po kasi ito. So, hindi naman natin ito masasaksak sa ating dito sa saksakan. Dito po. So, ang gagawin natin, tatanggalin ko itong sa charger ko. Ayan. And then, ilagay natin to. So, ayan po. At isasaksak na po natin. So, mga beshie, isasaksak na po natin. At saka, ayan na. So, umihilaw po siya mga beshie. Ayan. Charger. Meron po siyang Charger. on-off. Ayan. Tingnan nyo na lang po mga beshie. So, mga beshie, may ring light na ako. Oh my God. Taran! Hello everyone! Tapos, meron siyang, pwede mo siya palakasan ng light at pahinaan din ng light. Ayan po, yung minus. Ayan. Ayan pa. Ayan. Ayan. Diba, oh. Ayan. Tapos, ito naman yung plus para lumakas yung light. So, ito po. Ayan. Oh, di ba mga beshie, bongga? Sa wakas may ring light na po ako. Ayan po. Thank you talaga. Salamat, Shopee. So, off muna natin. Ayan. Kasi mga beshie, ito muna yung ano natin i-assemble ulit. Ayan po siya. Charan! Ito po siya mga beshie. Love it! No! So, ayan po siya mga beshie. Hindi natin makikita. Ito po siya. Wow! Ayan mga beshie. Look! Tingnan nyo, ganyan. Pwede sa, kung gusto nyo mababa lang, o ganyan. Depende po sa pag-a-adjust nyo. Ganyan, o ganyan. Mas mataas. So, tingnan nyo po mga beshie. Ayan po siya. Bongga. Tapos, eto po, dito mo rin i-a-adjust kung gaano kataas yung gusto mo. So, medyo pababaan lang natin mga beshie para kita nyo naman din. So, kung gusto nyo mataas, ay pwede rin naman. Ayan po. Tapos dito po, ito po, ayan.
Diyan natin ilalak. Ayan. Paikot-ikot lang ulit. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ayan po. So, okay na po siya. Tapos dito naman mga beshie sa taas, meron ding adjust. I-a-adjust mo rin. Ayan. At saka ito, dalawa po siya eh. Ayan po. So, mga beshie, ayan! So, nakaka-enjoy. Love it! So, ganyan lang yun mga beshie. Ayan. So, ilalagay po muna natin ang ating ring light. So, ito po. Anong ginawa ko dito? Tanggalin natin ito mga... Yan! Charan! So, ilalagay natin dito. Ayan, ilalagay po natin siya dyan. Ayan po. So, tanggalin ko muna dito. Tanggalin ko po muna. Tapos, ito po. Ayan. Yung tinanggal ko po dito sa ring light. Ilalagay po natin ito dito. Ayan, ikot-ikot lang din mga beshie. Ayan. Ayan. Tapos, eto na, ilalagay na natin ulit. Gaya nung kanina po, yung ginawa natin. Ayan, mga beshie. Ayun nga po siya. Bongga. So, okay na po siya. Yahoo! May ring light na po ako. Promise. Ang saya mga beshie. So, ayan na po siya. Ayun na po siya. So, mga beshie, ayan na po siya ang ating ring light. So, mga beshie, ito na po siya. Ayan po. Tapos, pwede mo po siyang ma-adjust pa, taas. Ayan. Tapos, ito po, dito mo po siya ma-adjust. So, depende po sa'yo sa gusto mo po. Ibalik po natin. So, ano na naman natin adjust. Ayan mga beshie. So, yung dito po mga beshie, pwede nating pataasin. So, ang taas. Tapos, adjust. Isaksak ulit natin mga beshie. So, ayan si JR. So, di ba mga beshie, ang taas niya? Ayan po. Ayan. Pataas. Wow! Yahoo! Successful mga beshie! So, ayun po, sobrang saya ko po kasi meron na po akong ring lights. So, salamat mga beshie! Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thanks and God bless!